morning, good morning. Good morning. Good afternoon, ano? Yung relo ko. Punta tayo sa Hudyaka sa Panglao, guys. Hudyaka sa Panglao. Tingnan niyo ang suot ko. Okay ba ako? Okay ba? Ayan. Ayan ang shoes ko. Ito. Punta tayo. Makigulo doon, guys. Tingnan natin yung mga magsasayawan kung magagaling sila. At kung hindi sila magaling, ay turuan natin. Turuan natin. Okay? Kayo naman. Umismid naman. Pinapatawa lang eh. Okay. At ito naman ay bising-bising nagre-ready. May kamkang dala, papi. Meron? Okay. Hindi ko makita yung memory card kong isa. Okay, anyway. Tama na yan. Are you ready for the fight? Ready na. Ready na. Okay. Let us go, guys. Ready na kami for the fight. Parang pupunta sa, sa gera, no? Okay, nandito na lahat. Konti lang naman ang naladala ko. Dahil ang cam nandito naman sa kamay ko. And then memory card, ang importante. Let's go, guys. Bye-bye. Bye-bye, Wako. Bye-bye. Laki ng bunganga. Okay, let's go. Thank you, Lord God. Thank you, Lord. Ito na yung dito sa kabila. plaza. Ha? Doon sa tayo, sentro ng Panglao. Ito sa kabila. This is the Taoist Church. Yan. Ito yung plaza nila. No? Yan ang Taoist Church. Kita natin kanina dagat. Nagawa na naman ang tulay, pinapalaki. Wow, very good Ang ganda na ng Panglao. My God, ang bilis na develop ang Taoist Panglao. Ang daming pinagbago dito, ang daming bago. Meron pa doon, G's Grand Resort kanya. Ang daming resort ngayon bago. Bago rin yan. Negosyo yan. Kape Anlio. Anlio. Ang daming bago. Branch. Kambingan, Bulaluhan. Daming na-develop talaga. Dati ang luluwag ng mga lote dito. Ngayon dami nagsitayuan ng bahay. Halos ma-occupy na yung mga vacant lots. Grabe, no?
lalaki. Ito yung University Crystal E. This one. Crystal E College. Mana? Ha? Man. Tots. Wala na yung tots. Yan ang first Tapos na, coffee iba bar? iba na naman kayo. wala na. Ibang klaseng building. Black ang color. Restaurant yata. Ha? Tayo sa ano? Oo, tayo sa dulo. Yung sentro nila, saan yun? Dawis pa lang to eh. Doon sila. Laki rin ang Dawis na. O Dawis na ito. Bingag. Papuntang Bingag yan o. Sa Mitli. Iba na naman yata. Meron na namang bagong building. Ang daming nagsisitayuan ah. Ganda na rin ng kalsada doon. Kaliwa. Ito naman yung Royal Palms. Oh, kontakin nyo kami kung mayroon kayong gustong bahay dyan sa Royal Palms. 1, 2, 3 and 4, maraming bakante. Meron bang 4? Wala naman. Royal Palms. Dito ko nagbantay na. Ito yung uno. Ito yung nauna. Yan. Gusto pala dito ngayon. Ayun. Dito na tayo sa Panglao. Look at that. Busy-busy yung mga tao. Kita nyo? Lourdes National High School, Panglao, Bohol. Ayan. Busy-busy yung mga tao ngayon kasi ano eh, hudyaka sa Panglao ngayon. Ayan, Boheco 1, Panglao Substation. Now open na siya. Spaces for rent. Ayan o. Mas maganda magpa. Way to airport here. Yan. Papaliko, diretso, papunta na ng Panglao International Airport. At diretso pa rin tayo dahil ang pupuntahan natin ay yung hudyaka ng Panglao na doon gaganapin sa pinaka-poblasyon, sentro ng Panglao. Tingnan natin kung anong makukunan nating video. Makukunan natin yung kanilang street dance competition. Tingnan natin. Ayan, dami nilang. Ayan, may checkpoint. Yes. Very good naman tong mga policemen ng Panglao. Very good. Nice. Nice. Ay, sa Panglao. Ay, wala ba dito ma'am? Kung kinabas. Ha? Naman tayo na
street dancing diha sa unahan sa Crystal eh. I-video namin ko na. Nay, Yes, na it's vlogger dancing. man good ko sir. Ha? Pag mag-vlog unta ako video. Ambot lang ka ma'am. Basta Ha? naampoy ka bantay dito. Basig may balik lagi apon mo ba? Ah, mo ba? Nga ay gisaraduhan nila tungod sa parade. O mawalan nang guni kay gasugon naman sayaw. Hala kay mag-video man mi sir unsa naman og di mi mga to dito. Na, diyan na. Reklamo lang mo dito. Oh, thank you guys sir. Tama. Pagit at tinggal sa ata yan. Nagkaroon lang sila dahil bisa na nila. Ay, foreigner yung may-ari. Oo nga. Mga foreigners naman ang karamihan dito. Uy, ayun, may ano doon oh. Yung budol fight nila ay may nakahayang na lechon doon sa harapan nila kumakain. Grabe. Sa bali makita natin ang mga lechonan may. Sikat na dyan. Ay sasapo. Hindi ano ah. Video na naman yan. Sabi mo. Ayan ang marami dito. Crystal E College, ayan. Bakit nakuha na natin yung isa kanina? Dalawa pala, ang Crystal E. Ano marami ang tao rito eh. Ganda ng mga ano doon, nakita mo yun, mga furnitures nila. Ipugaw. Dito lahat sa Panglao, guys. Ang saya ng Panglao. Very active, very full of energy ang Panglao. Talaga. Ang daming movements, actions. Kaya, sensado mga tao dito. Look at that. Ang dami ng tao dito. Busy na sila. Tingnan natin kung makapasok tayo. Kasi guys, ang sabi nung kanina, yung nandun sa crossing, ay baka raw kami ay pabalikin. Ibabawal kasi nila dahil syempre may mga dance competition. Baka syempre ang mga sasakyan ay makasagabal. Kaya ay pinagbawal. Pero try na lang natin, i-try lang natin kung tayo makapasok. Mag-walking na lang tayo. Nandiyan na pala oh. Oo. Dito na oh. Saan dyan? Ayan oh. Ay, oo nga. Ipasa mo sa akin para makita. Ayan oh. Meron na dyan? Meron doon oh. Oo, tingnan mo yung motor ha. Mapunggit mo ha. Oo, good. Nakita ko. Merong motor dito sa right. Oo, dahan-dahan lang dahil malikot yung camera. Ayan na pala oh. Dito na? Dito na pala. Hindi natin, Ah, dito sila dadaan? hindi ko alam. Oo nga, hindi nga natin alam pareho. Tingnan natin guys kung anong makunan natin ha. Kasi ang nagsabi sa akin na pumunta raw ako dito, sabi niya doon sa comment niya, si Mr. Tough Guy. Ewan ko kung you're female or male. Nandito na kami sa venue kung saan merong dance competition na magaganap dito sa Panglao Island of Bohol here. At ayan na, nakikita namin from here. Ayan o, may naka-float doon. Paano kaya, makapasok kaya kami? This is a big question, guys. This is a big question. Hindi pwede makapasok. Hindi ba? My God. Ay, hindi talaga. Kasi sagabal man ang sasakyan. So, dito na lang tayo sa corner. Dito tayo mag-stop. Then, mag-walk na lang tayo. Pwede kayang ganun? Hindi ko alam. Paano kaya? Maganda. Makaraan ba dito? Nakaraan doon dyan? Pwedeng umikot? Oo, tayo dyan. Pwede umikot? Ha? Dito daw. Pwede raw dumaan dito. Dumaan yung jeep dyan, oh. Ba't tayo dati? Lalayo tayo rito. Kaya nga. Pwede bang iwanan yung sasakyan dito? Ayan ang hindi ko rin alam. Baka pwede. Pwede ka? Pwede, oy. Iniwan nga yung isa, oh. Tama na ito. Itanong natin kung saan yung umpisa doon. Ba sa kabila o ito na ba? Di pa natin alam, eh. Ano yan? Lulus yan. Ano sa tingin mo?
na busy dito sa intersection. Mag-uumpisa pa lang. Dapat matanong natin ang rota. Kung dadaan ba sila dito, saan ba, doon ba. Kailangan malaman natin. Let's go. Saan yung delikado rito? Ito lang. Baka meron bukas kung siya rito. Sandara mo yan? Saan? Sarado man. Okay, let's go. Excuse me, asa magsugod? Asa man ang sugod aning parade? Ang Datos Pikas? Danara? And then, muli ko, dili. Paingon pa na simbahan dito ma. Paingon pas timbahan? Diretso ra sila? Diretso ba? So meaning, mao na ni kinatapusan? Katapusan, di diri? Ang sugod to pas... To pasugod dito. Ay, ginoo ko aso. Munisipyo mismo. Na. Malakaw? Maglakaw na sila. Unya, malakaw ra namo no? Dito? Maglakaw ra ma. Okay. Sige. Sige. Thank you ha. Thank you, sir. Ta. Tam. Ha? Halika na. Maglakaw na lang ta. Doon sa may gilid Sa simbahan. O doon tayo. Ikot tayo. Nade agyana na ni kani. Okay. Wala mo. Okay. Thank you guys, sir ha. Thank you. Ang babait nila. Okay, let's go. Oh my God. Nabisi na ang Panglao bigla. This way to Looc Elementary School. Itong daan natin. Hey guys. Para tayo lumiko, papunta doon sa ano, yun ang advice ng Kagawad yata yun. At masyadong buhay na buhay ang paligid. At ang ganda, gaganda pa ng flowers dito. Buhay na buhay. Full of energy. Ang galing. Oh? Fiesta gid sila, oh. Sila Manoy, oh. Naginuman tagay-tagay na, oh. At may hardware dito. Ano yan? Ay, hindi dine-develop. Asa simbahan? Asa da... Saan ang simbahan doon? Simbahan. Kana? Oh. Salamat ha. Diri? Okay, thank you. Oh my God, na-busy. Wow. Very vivo naman, oh. Ang ganda, no? Gandang tignan ng mga ganyan na mga family reunited again, banding sa mga kaibigan, mga barkada, mga kaklase, mga kakilala sa fiesta. Ayan. Sa bawat bahay ay masaya at ang daming mga handa at nako, sa daming mga inom-inom. Ayan, tingnan mo, oh, mga table nila bongga. Bongga, di ba? Oh. Ang saya. Oh. Look at that. My God, ganyan dito kami sa Bohol. Kapag nagpiesta ay bongga. Hudya ka sa Panglao. Here we are. At wala pa naman yung dance competition doon pa sa unahan. Oh my God, na-traffic na tayo. Na-traffic na tayo. Talaga. Yan talaga. Ang ganda naman na sinusundan nating plate number 777. That is very good number. I love that. Traffic na tayo. Yeah. And malapit na tayo sa intersection. At dito sa left side is the church, Panglao Church. Andito na tayo. At magtatanong tayo saan bang starting point ng dance, ng parade. Asa man ang mga magsayaw
Doon tayo doon. Doon sa kabila? Simbahan, di ba? Oo nga. Naman kayo masimbahan ka, ano? Asa man tong starting point sa mga magsayaw, sir? Na Kaskaho, sir. Starting. Oh, asa na starting sa sayaw? Asa? Pareho? Iskina Airport? Ha? Iskina Airport. Iskina Di ba Airport? Sa simbahan? Dili ba kilid sa simbahan? Dili, light to. Balik ko kuha to, liko. Kilid sa simbahan, sabi niya eh. Asa na yan? Asan ba talaga? Balik tayo? Ano ba yan? Di ko alam. Hindi, diretso lang tayo doon. Diretso lang, diretso lang. Ah. Tingnan natin, patunayan natin kung doon talaga. Ang sinabi kanina, kilid ng simbahan. So dito, tingnan natin. Simbahan ba ito? Simbahan yan, no? Riyan nakalong na ro riyan. Pabalikin tayo sa airport. Paano pupunta sa airport? Eh, ito ang sentro. Ha? Ang daming mga stalls ng mga tindahan, mga ano. Ato na ta. Dito sa Kapandarin? Ayan? Ito. Ito yan, di pagkuha na pa yung iligaw ka nila. Dito nga. Naloko mo na yan. Tingnan mo yan. Mahirap talaga. Maniwala pagka nagtatanong ka, ililigaw ka pa. Kung sino pa yung naka-uniform, nakita nyo? Video mo sila? Na video ko. Nakita nyo yun guys, sabi namin kung saan yung dance competition, doon daw sa may kilid ng airport. Anong gagawin nila sa may kilid ng airport? Oh my gulay, di ba? O ngayon, dinalaman natin. Huwag masyadong magtitiwala sa mga naka-uniform. Yan ang sinasabi ko. Tagat naman di ay ha. Yan. Dali mo na, magdali dai. Nakainom yata yung mga. Ata. Ah, Marami. Hindi kasi pista ngayon, kaya may mga ganyan Kaya dito. nga, parang perya ba? Perya. Ayan, perya nga oh. Maraming rides oh. Ah, oo. Perya, peryahan. Baka yun ang pumunta rito ah. Ang ganda. Ito yung antique, di ba? Yung, Oh, ito yung ano. Ayan oh. Lighthouse ba yan? Lighthouse ba yan? Ayun, yung kampanaryo yata yan. Yung kanal. Parkay mo, ma'am. Nagkot mo, ma'am. Nagkot mo. Kadang asa man mag-sayaw. Kayo, ano mo? Yari? Nagkot mo? Asa man ta makapark? Ari raw to. Mag-parking. Kaya, parking tayo. Diri raw. Ay, sige, sige. Parking tayo. Parking. Dito. Wala, dagat naman di ha oh. Uy, dagat naman din eh. Ganda dito. Oh, kakatuwa. So relaxing, parang nag-camping. Parang silang nag-camping, no? Ayan. Dali ba ang likod? Oops! Uy! Wait. May sanga. Smoke ba ito ya? Ha? Smoke ba dito na pita? Facebook pa daw. Abad pita? Maigo man ang sanga. Uy! Hala. Oh my God. Huh? Hala, ang sanga. Igo, sanga doy. Naon sana? Sangkok! Ha? Masangkok nga. Ano Dili na? pwede, diri na lang ta. Sa pikas na lang ta, diri. Okay. Layo na. Okay na, layo na. Very good, layo na. Yes. Yan, very good doy. You are very good on doy. Okay na tayo? Okay na? Okay.
Daming mga tinda dito, guys. Dito sa harapan ng simbahan ngayon. 31 seconds. And the criteria for judging, same type of criteria will be used for both street dancing and ritual photo performance. Pele, Squintara, lahat klase, mga stainless gold, mga silver. Performance, that's mastery and synchronization, that's 40%. Choreography, we're talking concept, intricacy of step and formation, that's 30%. 5,000 in trophy. Best in costume, Hi! 5,000 in trophy. Ang sarap ng tinda niya. 25 ang 1/4, so 100 ang per kilo. Wala. Ninduta ni Imulan Sones. Very healthy. Best in Diaka Ambience contingent is 5,000 in trophy. For Diaka Festival Queen is 10,000 pesos. And a Ooh, trophy. cotton candies 3 and points deduction money. for those contingents invited or inviting non-Panglawan dancers. We would like to announce once again that there will be a 3 point deduction for all of those contingents who invited or inviting Action na nangyayari dito, ha? dancers. So do you have it, ladies and gentlemen? So let's hear more music Very as we're good. waiting for the arrival of the first contingent to perform here in the heart of the Panama Plaza. So stay tuned, just sit back, hold your breath for a couple of minutes because we're going to give you so much. Nauhaw, nauhaw. Hindi pa nag-lunch kaya They're going to perform us ayan. Nauhaw na siya, nauhaw. here in the city, courtesy of Motor Grid, Ayan. with Engineer Manuel Mendoza. So there you have it, ladies and Sige. gentlemen. Stay tuned once again. Just Unsa may nganong naaman mo uniform? Or you may Assurance mi, ma'am. like that Kailangan mo, in their paano FB page Oh, so okay. that all your relatives Unsa ni can watch hudyaka, aya, hudyaka pang sa Panglao is covering us 2019. Yeah. live. Ayan sila mga gwapa. Ayan, nakakita ko gwapa today. Ya ikaw doy, unsa man ka? Ikay gabantay nila? Ay, mali ay. Kumidyara. Okay. And very, very shortly, you'll be seeing a live performance.
Pag-uwat sa bakay, napatawag pa ng anak eh, maglayong pani. Bungos lang. Uy. Maglayong,